Yeah, thank you, Mr. Chair. Uh, yung sinabi ni Sir na uh, pag nakita mo na yung isang party to the negotiation is yung nga, si, the, the, the party, the political party has no control over the armed components which is sinasabi mo is not right for negotiation dahil uh, hindi favorable ang situation for negotiation. Pero, Merong cuts dyan eh. Uh, do not be fooled by these people. Wala kasi nasabi lang nila yan, pinapalabas lang nila yan na wala silang control over their military components. Pero ang totoo niyan, they are very good in deception. Sabi ng party, oh, let's talk. Let's talk. Pero, iba yung harap niya yung GRP, iba yung instructions niya sa component niya. Alam mo, na, eh, this insurgency problem will not be here for long, for, for, for this uh, longest period of time. Kung hindi deceptive itong mga NPA na ito, uh, si PP NPA na ito. Dahil kung talagang totoo sila, they are true to their uh, desire to make peace with everyone. Tapos na itong problema. Wala itong problema. For what? Anong ginagawa nila kapag nagpipistok tayo? Habang nagpipistok tayo, they are there consolidating their people regrouping, rearming themselves, at recruitment. Dahil libre yung libre, libre sila pumasok sa mga barangay. Dahil wala, hindi sila hinuhuli. Dahil may ruta yung pistok. So libre yung libre sila. So alam mo, alam mo, alam mo, enough, enough of this, uh, for me ha, huh? for me. Sorry, kung kayo sa academic, uh, sa, sa sa uh, community, I would tend to disagree with me. But enough for this peace talk for me. Niluloko lang tayo ng mga tao na ito. Ang ilang taon na tayo nakipag-usap, walang nangyayari dahil tayo lang ang sinisiro. Sila, mis, sila sila hindi sinsiro. Anong ginagawa nila habang nagpipistok? Yun, nangangambos. Let's, let's face it. Yan ang nangyayari. Kaya huwag na huwag na tayo magpaloko. Ngayon pa na halos lumuluhod na yung mga CPPNP na ngayon dahil sa nangyayari dahil sa ILCA, -IL ngayon pa tayo magkipag-negosyate sa kanila? No it's not the right time. And, sabi mo, right for uh, negotiation kapag the, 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 balance, that the balance of power is like this. Nandito, nandito tayo. Sila na sa baba. No. It's not right. Ang sabi ko dyan, ano bang after ripe, ano bang after ripe uh, ripening phase? Yung nalata na ba? Sa Bisaya, yung uh, bulok na. So it's bulok time for, for us to negotiate with him. Let's finish them. Yeah. Uh, sabihin mo, oh, magalit na kayo ng magalit. Basta ako, let's finish the problem. Dahil pag hindi natin ito seryosuhin, as I have said, ako, nag-retire ako sa serbisyo with all the scars in my body, with all the death that I have seen. Hintahin ko pa yung anak ko ngayon na kagagraduate lang sa academy will experience the same problem that I have faced when I was young, when I was lieutenant hanggang nag-retire ako. The same problem. Yung anak ko, ganun din hara ang mangyari sa kanya. Siguro, it's, uh, wala, wala tayong, wala tayong uh, uh, maibigay na magandang kinabukasan sa mga bata na ito kapag hindi natin tapusin itong problema na ito. Thank you, uh, Senator De La Rosa. Since uh, Senator De, De La Rosa does not want to uh, negotiate anymore, are there any other options? I suppose we don't have any options that left, and therefore the real politic tells us that the local peace council is the way to go. There's no other way. Yes, uh, Director Castillo. Uh, sir, we are aware that. that they are only instrumentalizing the peace process, and that we are uh, also aware that they are uh, employing dual tactics of, you know, peace negotiation and armed struggle. so Okay, any other questions? Uh, Mr. Chair, alam mo, pag uh, na-institutionalize natin itong localized peace talks, sigurado ko, number one, pinakaayaw yan si Joma. Magwawala yon wag kayong mag-enter uh, into local peace talks, pero ito mga tao nila na matagal na naghihirap yung palaging naharas na atak ng uh, army, ng, ng police, sigurado ako mag, uh, niyan, makipag-inter ng negosisyo niyan dahil pagod na yan sila. Actually, wala ka na nga ngayon for punta ka doon sa yung pinaka malakanyang ng NPA doon sa Dabaw uh, Dabao de Oro, yung Compostela Valley Province. Sinong representative ng army dito? Meron ba bang uh, uh, guerrilla front doon? Wala na. Wala ka naman negosyo. Sabi na sa akin, sir, apat na lang yung nasa Dabao Oriental. Apat na lang na NPA yan ang hinahabol namin. Apat na lang yan. Eh, bakit ka pa makipag-localize pistok yan? Wala lang yung pistok-pistok. Uh, wala. Yung pistok na lang. <laughs> apat na lang yan eh. Habulin ninyo. Habulin nyo, ng apat. nyo lang apat. Kung hindi Wala na pistok. Localize or nationalize or international pistok. Wala yan. Nag-enjoy lang yan sila doon. Magkapi-kapi doon sa mga hotel sa Netherlands para gagastos ang pera ang gobyerno. Eh, tapusin na yan. Kukunti lang. I, I, I am serious. Nasa dulo na tayo. Dulo na tayo ng labanan. Patapos na ito. Pag matapos natin ito, Philippines will be become will become a very beautiful country. Pag mawala ang problema sa insurgency. I tell you, Napakaganda ng Pilipinas. Thank you, Mr. Chair. Thank you. So, ibig sabihin, kaya natin to. Kaya natin okay. <laughs>